Ngawanti si datayo, mapantay ya karoba. Mga latay ti marunggay. Atan eh. Marunggay is life. Karoba. Putid karitan. So ilak tayo dinengdeng ta. Diba? Ayos. Ah. Ah. Oh. Oh. Diba? May ulam tayo. Marunggay. Wala ti marunggay dito sa San Juan. Guma ka. Huwag si Dam na ito yun ah. Ang gatang mo si Dalagan. Ito sabsabam. Marunggay. O masida natin eh. Marunggay, marunggay. Sabsab. Dapat helmet dito yun. Nakakita mo kasta. Only in San Juan, dapat helmet. Daming marunggay dyan. Katong marunggay ni. Kaya wara. Kaya aso. Ayos. Sigamin. Marunggay, sabsab. Sabsabam ka? Sabsabam ka? Sabsab ti marunggay, Mama Jen. Sabsabam tanto atin lima. Marunggay, sabsab. Mas? Sabsaban na to. Marunggay. Merienda tayo, pandesal. Sakto. Malunggay, pandesal, malunggay. Say hi! Saan punta? Yan? ML? Magkano bayad? Magkano bayad? 8.20 po. 1 hour. Kumakain ka ng pandesal. Sarap yan, ano yun? Palunggay, pandesal. Ano yan? Si Big Mac? Big Mac? Mabinak. Bye! Balik dyan na tayo. Ito si Berlina. Pwesto niya, yan o. Di ba bawal dito? Ako? Okay lang. Pinaparentahan ko nga. Hindi nga. Pag may naghahanap pa lang. Yan o. Tabi ng Puerto. Magpa-drone ko. Saan? Imuke. May service ta. Ikaw ano oras ka dito? Walang. Si paring Edward dyan, kumuha na sa pwesto mo ha. Mayra. Yung kapatid niya si Onyo. Yan. Ikaw tayo, kurita. Nasaraman. Doy ka rin, yakurita mag-uuray. Ang likod. Yan dong. Kaman natin, bango-bango. Mga mo nga. Ang kinagkap tayo no. My love. Kinap. Mapalaban ako. Bango-bango. Bango-bango. Namimiss mo rin Kuya Tix eh. Kaya kulang. Matulungan naman. Siya, tuti na palaban niya. Ayan, yan. Sorry. Kanya talaga. Tayo
Sayang ka. Saan? Happy binagungumot mo. Ako sa biyahe nga eh. Ayos insan ko. Okay, pag ihi mo na. Bili, ikaw muna. Oh, yan. Subo. Subo. Nagnanam. Nagnanam ko naman. Meron ka na. Nagan. Sige. Paano na Maday na kaya. Katawa ninyo. Maring dodong na eh, gwapo. Naman naraman. Mga nahilig bangang sika ka na. Ang kukay dapat yo, kinita ka naman na. Ay, ako na. Youngstown. Text na kaya. Bitik tayo naman siya na. Hey! Gwapo. Di wow. Nasanayan na. Hey! Kurang ka naman. Nasana yun. Lamang. Kaya. Kaya na. Tricycle guys. Tricycle guys. Kaya. Mandal-mandal, gano'n. Hindi na yun. Mga papel data. Papel TV. Public auction. Aling Edward. Okay. Nabig mo ta? Kanya yung ngaragtiging kinuam. Mahal kay Joy, daw na yung natagal ko. Okay, quality nga checks. Ginana ka na. Don't no flight. Memutay asal jay ko ay baga tang linggam. Naka-video ata ba? Guwapo. Panamig ata ni Paring Dodong. Ni Insan. Sige, pama. Okay, let's go. Alright. Park na. Dito na kami kay Ems. Park na sila. Ganda ng car ni Dodong. Hilux. Panay sawa, panay. Yan, pare Dong. Yo ko pinaragyan ng mura tayo ng si Ano ng ano? Birthday na kami nawana. Paring Dodong. Quality. Di papaitan na di sinang law. Tira. Ngayon mong dan eh. Nik. Diwam ni. Courtesy pa bossing. Thank you. Marvin. Boss. Ngiw-ngiw. Ni Ems nga ka. Marvin nga legit nga ka. Ngiw-ngiw. Alat dan dati ko ala tayo. Dani. Paring Dodong. Difference di kinigtot ada papait na. Kita kinigtot dada. Datoy sinanglaw. Kaya papait wala diferensya na, di ba? Pati mo na da. Ato di ngiw-ngiw, ata-ata. San. Kasi di kanbigin Paring Dodong kini san. Ikaw ti barang kita di bitaw. Minaw ya. Yung sticker ko, tanggal na. Mga piston. 3 years ago. Yeah, thank you kay Kuya Ems ha. Thank you. Thank you, sir. Muna yan, pakala kami doon namin. Hi, boss! Thank you!
Oh, kalabaw. Yes. Unang galta. Ni mamang to. Dito rin. Okay. Kami dyan, Edward. See you next year, bro. Love you, Ben. Ingat ka.